Inilaad ng Iloilo City Government ang kapakanan ng mga pasahero sa kanilang pagpapatupad ng Enhanced Local Public Transport Route Plan o ALPTRP. Ayon kay Arlo Paredes, Iloilo City Traffic Management Unit Officer, na makakatulong ang ALPTRP sa mga pasahero upang maiwasan ang pagkaabala sa trapiko tuwing rush hours at mapasiguro ang seguridad ng availability ng mga jeepneys sa oras ng peak hours. Nagpapaalala naman si Paredes sa publiko na respetuhin ang mga traffic aids na nagsasagawa ng LPTRP implementation. Mga ka-K5 na pag-alamanan noong Mayo 27 taong kasalukuyan, ipinatupad ang ELPTRP o Enhanced Local Public Transport Route Plan dito sa lungsod ng Iloilo. At itong balitang ating tinutukan para sa K5 Network News. Ako si ka-K5 Eric Canyazares para sa Kampyong Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.